Selula Ariane 78 taong gelang, pitino ang biwok na parang senilit, nakaya ko ang likot na parang tandang pananong, nanghinhinag na ininat ang kanayang payat at litaw ang haihat na kamay potingo sa pintuan silit. Ang mahinang tawak na parang haling hininga ay imalinghav, Adrian anak. Tweede bang makanging kanteng kanan. Mila sa loob ng silit, ang sakawang isang lalaking nasa edad, si Camilla na 45 taong gelang, anak niya, ay imalinghav na may pakayamot, kanan na naman. Alam mo ba kung makano ang isang kilong bigas ngayon? Biyong araw ka na lang nakaiha at natutulog, wala ka namang naitutulong, tapos gusto mo pang kimain. Isang hekbi ang narinig mila sa likod ng pintuan. Selula Ariane ay himilig sa dingding tumitilo ang liha sa kanayang kalibot na maka. 3 araw na siyang hindi nakakain. Ang hatom ay kimikirot na parang sumisira sa kanayang tiyan. Pilit niyang nililinog ang kanayang laway para maibsan ang nakbabahang pakiramdam sa kanayang lalaminan. Anak, pasensya ka na. Hindi na ako nakahatom. Adrian anak, ayos ka lang ba? Ang sakaw ay miling imalinghav, mas malakas pa kaysa kanina, kung ayos ako o hindi, wala kang pakialam. Iwak kan hang mahmahanda. Alam mo ba kung hano ako nahirapan? Wala nan hang pera, kailangan ko pang alahan ang matandang Elena na tuwa, sakit lang sa ilo. Ang pintuan ay nanatiling nakasara. Selula Ariane ay daan-daang humapang sa kaabon, malamang na dingding, nahilo at nangihina. Ang imaeng kanayang ay mong asawa na pimanaw na 10 taon na ang nakalipas ay limitaw sa kanayang isipan. Siya ay mabait, simple at hindi kailanman nakapagsalitang masama sa kanaya. Naisip niya na kung biyay po sana ang kanayang asawa, hindi sana siya naktirisang hanito. Bigla niyang nakita ang isang mangkok malamang na kanan na nakalimitan sa sulokong pakiran. Ang kanan ay panis na, may amah, at may mhalanghav na imikot, nahinit para sa kanayan hayon, ito ay parang isang malaking kayamanan. Nanghinhinag siyang humapang papinta rito, kinikiyo ang bawat amah na kanan at kinakain ito ng matakaw. Bimihos ang kanayang liha, himahalo sa malat na panis na kanan. Ang iksanang yun ay talahang nakakadirong peso. Ang kwento ni Lula Ariane na pinakahitom kanayang anak ay kimalat sa buong barayo. Nakbalanghan ang hataw, tinitiro ang maliit at sirang-sirang bahay makina. Ang panlalait at pahamak ay parang matitilis na kitsalayo na tumitisok sa pesong matanda. Maraming hamahilang ang pinababayan sa kanilang pahtanda. Si Aling Charmaine, ang kapitbahay sa tabing bahay, ay imilang na may pahkawa, nakikita ko rin na nahihirapan si Camilla ngayon, ilang biwan na siyang walang trabaho. Pero kahit na anong mangyari, hindi niya dapat tratihan ang kanayang ina ng hanuan. Samang Arline, ang asawa ni Aling Charmaine, ay naktangkang maksalita para ipahtanghol si Camilla, ngunit hindi niya maitaho ang kanayang pahkadismaya, may mhatong nakdadalang pahkan para kay Lula Ariane. Pero ibinabato ni Adrian ang pahkan sa labas, sinisakawan sila at sinasabing nakikialam sila. Kung walang silbi ang matandang hayaan na lang siyang mamatay. Ang hamapapait na salita ni Adrian ay naktilot ng takot sa mhatong may mabiting peso, kaya hindi na sila naklakas loob na tumilong. Si Lula Ariane ay imiyak ng tahimik. Hindi niya sinisisi ang kanayang anak, ngunit nasasaktan siya para sa kanayang kapalaran. Naintindihan niya na nahihirapan si Adrian, ngunit hindi niya akalain na makakawa siyang tratihan ang kanayang anak ng ganito. Isang hapon, si Lula Ariane ay nakaupo sa ilalim ng pinong almond sa harap ng bahay nang makita niya ang isang hripong makabata na dimadaan. Tiningnan siya ang makabata na may pahtataka at pagkatapos ay nagsimilang makbilanghan. Ayon ang matandang pilibi sa hawang isang bata. Pinakahitom siya ang anak niya dagdag ng isa pa. Ang hapanin niya at paktawang makabata ay parang martilayo na pumipagpok sa piso ni Lula Ariane. Emiko siya, tumilo ang liha sa kanayang kalibot na pisngi. Hindi siya naklakas loob na tumingin sa kahit sino, gusto na lang niyang maktaho sa isang bitas. Ang bawat salita ng makabata ay parang asin na idinidikit sa naktirahong sikat sa kanayang piso.
Naisip niya no mas mabiti pang mamatay no lang kaysa tisan ang araw no pinuong kayan. Ang kanayang buses ay pos, nanghan-hanach no parang belong hanghan, makabota hiwak kayong maksalita ng kanayan. Nahirapan si Adrian. Nahinit patiloy po rin sa paktawa at paniniya ang makabota. Tinakpan ni Lola Ariana ang kanayang maka at imahulho, ang kanayang dang ay imalanghav sa paktatapos ng hapon, nakakadirok ng peso ang sinimang makakarinah. Isang imaha, nakilat ang buong barayo ng matakpian si Lola Ariana na walang bihay sa ilalim pinuong almond, mapitla ang maka at nakapikit ang mahamata. Sa tabi niya ay may isang limang at khasot na salat. Dali-dali siyang dinalan makataw sa loob ng bahay, nahinit matahol na siyang pumanaf. Nakarating si Adrian sa bahay nang marinig niyang patay na ang kanayang ina, nakpakita siyang paktadalamati, nahinit walang tumilong liya. Malamang niyang sinabi sa makataw na asikasin ang paklilabing sa kanayang ina at isinara niya ang kanayang silit, ayaw makipag-isap sa kahit sino. Sa salat na iniwan ni Lola Ariana, isinilat niya, Adrian, maokong anak. Nabasa mo na ang halinang ito, wala na ako. Alam kong halit ko sa akin, sinisisi mo ako dahil pabigat ako sa iyo. Pasensya ko na, ayaw kitang pahirapan. Pero wala na akong ibang mapipintahan. Gusto ko lang na maging moyos ang bihay mo maging masaya ko. Iwak kang malingkod dahil sa akin, matanda na ako, hindi na mahalaga kang mabihay pa ako o mamatay. Gusto ko lang na mainawan mo ako. Mahal na mahal kita. Ang nanay mo. Matapos basahin ang salat, hindi na pigilan makakapitbahay ang kanilang mahaliha. Kung hano nila kamal si Lola Ariana, hanuin din ang halit nila kay Adrian. Sinisi nila siya sa kanayang kawalan peso at pakakang walang itang na luwab na siyang naktilak sa kanayang ina sa kanitong kalakayan. Bakit? Bakit mo siya tinrato ng kanito, sahaw ni Aling Charmaine, tumitilo ang kanayang liha. Nanatiling tahimik si Camilla, ang kanayang maka ay malamang na parang walang animang emosayon. Hindi siya nakpakitang animang paksisisi o kalangkitan. Ang kanayang haaksan ay naktilot mas maraming halit sa mga tao. Bemintong hininga sa mga arlain, imilang na may pakkawa, wala na siya, wala na tayong makakawa. Sana ay payapa na siya sa kabilang bihay. Ang kapaligiran paktadalamati ay bimalot sa buong barayo, ang dang ay imalanghav-nghav, himahalo sa makabilanghan at paninisi. Ang pagkamatay ni Lola Ariana ay parang isang malalim na sukat sa pesuang makataw dito, nakiwan walang hanghang pait at kalangkitan. Sa gitna ng madilim na kapaligiran, walang nakapansin na sa loob ng nakasarang silid, mahigpit na akap ni Adrian ang salat ng kanayang ina, tumitilo ang liha sa kanayang makang payat. Matapos ang libing ni Lola Ariana, nanatiling sarado si Camilla ayaw makipag-isap sa kahit sino. Tila siya ay naging tahimik at hindi na hanong nagsasalita kaysa dati. Patiloy pa rin ang pagbibilanghan ng mga tao, nahinit na ngayon ay may halong pakkawa. Isang araw pinintahan ni Mang Arline si Adrian para sana payan siya. Nakita niya si Adrian na nakaupo sa tabing altar ng kanayang ina, sa mesa ay may isang makapal na bento ng kapapalis. Camilla. May nang sabi ni Mang Arline. Nanghari na ang nanghari, hiwak mo nang sisin ang sarili mo. Tumanghala si Adrian kay Mang Arline, mapila ang kanayang mahamata. Tio Arline. Pause ang kanayang buses. Alam mo ba kung bakit ko tinrato si nanay ng hanuan? Imilang sa Mang Arline. Ibinigay ni Adrian kay Mang Arline ang bento ng mahapapalis. Yan ang makaresibo sa ospital, mahapapalis ng itang, at resulta ng diagnosis ng kanser sa halang yekto ni Adrian. May sakit ako, tiyo. Sabi ni Adrian na may haralhal na buses. Ayaw kong malaman ni nanay, natatakot akong makalala siya. Itinaho ko ang sakit ko, imitang ako kang sansan para makpahamot, pero parang tibak na ibiniwo sa doon hobby ang pera. Natatakot akong maging pabigat kay nanay. Natagalan sa Mang Arline habang nakatingin sa mahapapalis sa kanayang kamay. Hindi niya akalain na ganito kapait ang katotohanan.
Lima labas no si Adrian ay hindi isang anak no walang itang no luop, kundi isang anak no nakpipimilit no pasanan ang sakit at ang pasanan ng ekonomiya. Ako pasan saya no nanay. Imagulgul si Camilla. Hindi kita no begaan masakanang pakkain, ng isang mainit no salita sa iyong haling sandali. Isa akong anak no walang itang no luop. Ipinatong ni Mang Arline ang kanang kamay sa balikat ni Camilla para aliwan siya. Camilla, wala kang kasalanan. Ganawa mo na ang lahat niyong makakaya. Tiyak na maintindihan ka ni Lola Ariana. Ang kwento ni Adrian at ng kanang ina ay mabilis na kimalat sa buong barayo. Ang kabalenghan nun ay napalitan ng pakkova at kalangkitan. Nanawan nila na sa likod malamang at walang pusong panlabas ni Adrian ay may isang pusong pinung sakit at pakmamaw para sa kanang ina. Nahinatili ang lahat, pimanaw na si Lola Ariana, dinala ang sakit at ang hindi pakakanawan ng kanang anak. Tanging si Adrian no lang ang naiwan no naktirisa sa kanang walang hanghang paksisisi. Ang kalisahan ni Adrian ay lalong himina. Siya ay namihay ng tahimik sa maliit na bahay sa tabing larawan kanang ina, isang larawan ni Lola Ariana noong bata pa siya, ang kanang mabait non khiti, ang kanang hamata ay pinung pakmamaw. Madalas na nakaupo si Adrian sa harap ng altar, pinakmamastan ang khiting kanang ina, tumitilo ang liha sa kanang payat na pisngi. Isang hapon, pinintahan ng Mang Arline si Camilla. Nakita niya si Adrian no nakaiha sa kama, mahina no ang pahanga. Sa tabi niya ay may isang maliit na kwaderno. Camilla. Mahinang tawag ni Mang Arline. Kamusta ka? Sinibikan ni Adrian no. Imilat ang kanang hamata, mahinang himiti, ako malapit ko nang makita si nanay. Hinawakan ni Mang Arline ang kamay ni Adrian nang hanggalit ang kanang haliha. Camilla, hiwag mong sabihin yan. Ibinigay ni Adrian kay Mang Arline ang kwaderno, ito ang talarawan ko. Sana ipadala mo sa kapatid kong baba. Pagkasabi ni Camilla nito ay pimikit siya na kankhitiporan. Niyakap ni Mang Arline si Adrian at imahulho. Sa talarawan isinilat ni Adrian ang tungkol sa kanayang mga araw na nakikipaklaban sa sakit, tungkol sa sakit na itaho ito sa kanayang ina, tungkol sa kanayang walang hanghang pakmamaw para sa kanayang ina. Isinilat niya, nanay, pasensya na. Hindi kita nabahan mas mahandang bihay, hindi ko nasabi sa iyo kung kano kita kamal. Sana sa susunod na bihay ay mohang anak mo ilit ako para mabayaran ko sa iyo ang lahat. Sa halang paino ang talarawan, humiit si Adrian ng isang larawan. Ito ay isang larawan niya na hawak ang kamayang kanang inahabang naklalakad sila sa isang doon na pinung bilaklak. Nakanghiti si Lola Ariana, ang kanayang hamata ay pinuong kalikhayan. Natakpian ni Mang Arline ang adres ng kapatid ni Adrian, isang baba na matahol nang nakasawa sa ibang bansa at hindi nakikipag-ugnayan sa kanayang pamilya. Nang matanghap niya ang talarawan at marinig ang kwento ni Mang Arline, siya ay imiyak ng labis. Nagsisi siya dahil hindi niya binaghang pansin ang kanayang kapatid at ang kanayang ina. Ang kwento ni Adrian at ni Lola Ariana ay nakontak sa pisong maraming tao. Ito ay nakpapalala sa atin tungkol sa sakradong pakmamahal ng isang ina, tungkol sa tahimik na sakripisayong mahamahilang, at tungkol sa kalahan ng pakmamalasakit at pakpabahagi sa pakitan ng mga miyembrong pamilya. Minsan ang hindi pakakanawan at mapapait na salita ay maaaring maktilot ng masakit na kainatnan na hindi na may babalik. Paalahan natin ang ating mahal sa bihay habang mayroon pa tayong pakakataon dahil kapag sila ay limisan na, ang lahat matitira na lang ay sakit at helino ang pagsisisi. Okay, suray. Ito po ay kwento na may koneksyon pero iba. Biyong takalok na basyon amang kon 9 tingay 9 montes ang 10 days of karayang aw, siyam na biwan at 10 araw kitang dinala kairamang pahirap ang tinis ko para sa ayo. Ngayon ay tapos na, ikaw ang kinabikasan ko. Inoriha kitang limaki naklalaw ang aking kabataan. Inalala ang bawat damit at pantalon, isang mangkok ng simpleng pakkan ang aking ipinapalit araw-araw. Samha araw na walang pera, walang bihas, ang iyong ama at ako ay naktatrabaho sa buong araw.
Hende sapat ang bihai, maal ka namen, kahit imilan ay nachtitis paren kami. Gestu namen no magkaroon kong sapat no pachkain at pachmamal, yan ang lijnen namen. Anak tandaan mo sa iyong peso, ang pachmamang iyong ama at ina ay hindi nababawasan. Palang araw ay magtatayo ka, hiling ko na malaman mo ang sakripisayong iyong hamahalang. At ngayon inanayaan ko kayong makinig sa kwento natin ngayon. Pinakpala akong langedal mayroon akong handa at pera. Ipinanghanak ako sa isang mayamang pamalaya. Ang aking hamahalang ay may-aring isang kampanaya sa pagliliwas. Mahanda ang takbong negosyo. Nakisang anak lang nila ako kaya labis nila akong minamal. Sende ang pangalan na ibinigay sa aking lolo. Nais niya na limaki akong malisok mahanda ang bihay at may mabiting asal. Siyempre hindi ko binigo ang aking lolo. Limaki akong pinakamahandang baba sa aming lugar. Imanga ang lahat sa akin. Noong ako ay nasa ika-8 grado, pimanaf sa lolo sa isang malamig na araw ng taglamig. Nawalan akong isang lolo, isang matalik na kaibigan. Sa harap ng kanang kabong, nangako ako na mamimihay ako ng Masaya at hindi ko siya bibigyan. Pagkatapos ng school, nag-aral ako sa Maynila. Isang beses lang ako imiwi sa bahay kada biwan. Dalmal akong aking hamahalang, binalan nila akong isang apartment sa Langsut at binigyan din nila akong isang bagong motorsiklo. Tiwang-tiwa ako at niyakap ko ng mahigpit ang aking hamahalang. Simula pa noong bata ako, lahat ng gusto ko ay ibinibigay sa aking hamahalang, ang bihay ko ay parang isang tinay na prinsesa. Hindi ko alam kung ano ang paktirisa. Bakit ako mag-alala? Mal akong hamahalang ko, mayroon akong mahandang mukha at mahandang panghanghatawan. Iyon ang lahat mayroon ako. Noong ako ay nasa ikalawang taon ko sa kolehiyo, nakilala ko siya, ang lalaking aking kapangharap. Siya ay matangkat, hiwapo at may maskiladong katawan. Nalok-akhat ako sa kanyang pakibig. Siya ay 28 taon lang, mas matanda sa akin 7 taon, at nagmamay-ari siyang isang kampanayan miweblis. Nasa kanya ang lahat ng hakatangyan na gustong bawat lalaki. Natakot akong mawala siya sa ibang baba, kaya akhat akong himingin pahintulot sa aking hamahalang na pakasalan siya. Noong panahon yun, ako ay nasa ikatlong taon ko sa kolehiyo. Maring tumitol ang aking hamahalang na hinat. Dahil sa pakibig, hindi ko na inisip ang iba, gusto ko lang siyang pakasalan. Walang nahawa ang aking hamahalang, kaya pimayak sila. Ipinayak ko sa kanya ang desisyon ng aking hamahalang. Masaya niya akong dinala sa kanilang bahay para makilala ang kanyang ina. Pagkatapos ng ilang kanto, nakita ko ang isang 3 palapag na bahay. Mayroon din itong swimming pool at isang malaking hardin bulaklak. Narinig ko na siyang nakikwento tungkol sa estadong kanyang pamilya na hindi ko akalain na ganun sila kayaman. Nagsimula akong mag-alala at hinawakan ko ng mahigpit ang kanyang kamay. Hindi niya ako tinakhalan sa pag-alo, sinasabi niyang iwag akong matakot, madali lang kausap ang kanyang ina at mahal niya ang kanyang haapo. Pagpasok pa lang namin sa hate, mayroon ng isang katiwala na sumalubong sa amin. Tinawag niya siyang sir. Sabay kaming pumunta sa panghinang pinto. Bimikas ang pinto, nakupo ang kanyang ina sa sopa, nakakris ang kanyang habinti at iminom sa. Pagkakita sa kanyang anak, ngumiti siya at sinabi, Eden, nandiyan ka na pala. Kimain ka na ba? Sasabihin ko kay Tim ala na litain ang paborito mong pagkain. Hindi na po, nanay, kimain na ako. Timinghan siya sa kanyang anak at pagkatapos ay timinghan sa akin. Tiningnan niya ako mila ilo hanghang pa, ang kanyang matatalim na mata ay nakdulot sa akin takot. Dahil nakita niyang tinitingnan akong kanyang ina, nagsalita siya para ilayo ang atensyon kanyang ina. Ngayon, ang pinakamamal na anak ng iyong ina ay nakdalang kanyang manihang dito. Naki sa wakas ay alam na rin anak ko kung paano magdalang kanyang manihang sa bahay. Nakbibiro lang po kayo, nanay. Ipakilala ko po sa inayo sa Sunday ang girlfriend ko.
Pachkarinig sa kanaya no nakikipach isap sa kanayang ina, tumango na lang ako at mahinang sinabi, magandang araw po. Nakita niya ako at nahimiti, pinaupo niya kami sa ipuan para iminum tibach. Tinawag niya sitem ala para kimihang dalawang basong urang yaite para sa amin. Ito ang paborito niyang iniman. Napansin ko sitem ala. Sitem charmaina ay nasa 50 na pero mahanda pa rin ang kanayang balat bahang mataba ang kanayang katawan. Mayroon siyang makang mahanda kaya nagustuhan ko rin siya. Pachtinghan ko sa inang aking kasintahan nakaramdam akong takot. Mayroon siyang matatalim na mata, ang kanayang noo ay lahang nakakinot, nakikita ang kanayang havrinkles. Sa pachtinghan ko sa kanaya, hala ko na malapit na rin siyang magsestag. Dahil hindi ako nagsasalita, siya ang inang nagsalita, sinde ba ang panghalan mo? Magandang panghalan. Salamat po. Yan ang panghalan na ibinigay sa akin ng aking lolo. Magaling talaga ang lolo mo sa pagbibigayang panghalan. Ako sa tijd, ikinakakala kitang makilala. Ako rin po. Saan po kayo nakatira? Hindi ko po alam na taga rito kayo. Taga apayo po ako. Paano mo nakilala ang anak ko? Nag-aral po ako. Nang marinig niyang taga apayo ako at nag-aral po, nagbago agad ang kanayang ikhali, hindi na siya masaya. Tinawag niya ang kanayang anak sa silid, gusto niya siyang makusap ng makisa. Tumingin sa akin ang aking kasintahan at sumunod siya sa kanayang inapapasok. Naiwan akong makisa, walang hana. Hindi ko alam kung ano ang pinag-isapan nilang mag-ina, bigla ko na lang siyang narinig na simahaf, halit na halit. Pagkalipas ng 10 minuto, lumabas siya na nakakinot ang kanayang hakilay, dimiretso siya sa akin at hinawakan niya ang kamay ko at lumabas kaming bahay. Hinila niya ako na hindi ako makapalak, nagpaalam lang ako sa kanayang ina at sumunod ako sa kanaya. Nang iminon na siya, pinakad niya ako sa kotse at sinabing gusto niya akong dalhin para kimain. Nachtaka ako, hindi ba't sinabi niya sa akin na kimain na siya, bakit kami kakan ilit? Nachtataka ko siyang tiningnan. Nanatili siyang tahimik at nakmanyo. Sa labas, ang langit ay asul, ang halimiyakang belaklak ay nakpapalala sa akin ng aking tanan. Dimatingnan ha ang taklaha sa Maynila. Tinala niya ako sa isang restaurant malapit sa hatay, hinila niya ang ipuan para sa akin at imipo siya. Imorder siya ang dalawang stiyak at isang buweteng alak. Ito ang inang pagkakataon na nakita ko siyang iminom, nahilat ako at tiningnan ko siya. Nahimiti siya sa akin at hinawakan niya ang kamay ko at sinabing, hayaan mo akong iminom ang kanting alak na ngayon. Malungkot kasi ako. May problema ba? Kanina nakakatakot ang mukha mo nang lumabas ko sa bahay. Pasensya ka na dahil nakita mo ako sa ganitong kalagayan. Hindi ko makontrol ang aking emosyon. Sabihin mo sa akin, hiwag mo akong alalahanin. Ito ang inang pagkakataon na ikiniwento niya sa akin ang kanayang pamilya. Mayroon siyang 3 kapatid. Imalis ang kanayang kapatid dahil hindi nila matis ang pangimasok ng kanilang ina, kaya nag-aral sila sa ibang bansa at nanirahan doon. Siya lang ang naiwan dahil siya ang bunso. Dahil sa ihaling kanayang ina, hindi pa niya nakakawi ang kanayang kasintahan. Nang makilala niya ako, nagkaroon siyang lakas ng loob na harapin ang kanayang ina at nagtisisaw na pakasalan ako. Gusto niyang makasama ako habang bihay. Habang nagsasalita siya, tumilo ang kanayang liha. Lumapit ako sa kanaya at niyakap ko siya ng mahigpit. Nang marinig ko ang kanayang sinabi, mas lalo ko siyang minahal. Alahan ko siya habang bihay. Sinabi niya, kanina hindi masyadong maganda ang ihali ni nanay. Napansin mo ba? Ayos lang po. Pero bakit ka simahaf sa kanaya? Hindi natin dapat gawin yun sa ating kamahalang. Siguro nag-alala ko kanina. Halit kasi siya sa sinabing kanayang ina. Ano po ang sinabi niya? Nahilat ako nang makita kitang ganito. Hiwag kang makakalit sa amin. Ano po yung?
Hindi aku basta nagagalit. Sabihin mo sa akin. Ayaw ni nanay no magpakasal ako sa taga ibang lugar. Gusto niya na taga Maynila. Para raw may pagmalaki siya sa kanyang kakaibigan. Gusto raw niya si Nino kapitbahay namin kaya hindi niya ako pinapayagan na ligawan ko. Sinagawan niya ang kanyang ina. Dahil nag-aral ka pa, natatakot siya na asa ka lang sa akin. At saka marami raw mahirap sa apayo. Natatakot siya na ibibigay mo sa iyong pamilya ang pera namin. Pagkarinig ko noon, natagalan ako, hindi ko akalain na ganun pala ang inisip ng nanay niya. Ipinanghanak ako sa apayo at ipinagmamalaki ko iyon. At saka, sa bahay namin, mahal na mahal akong makamahalang ko bakit kailangan niya akong malitin. May kaya rin naman kami, hindi kami nakikilang sa pera, hindi namin kailangan ang kahit na isang kisang mila sa kanila. Nang mapansin niyang hindi ako imimik, hinawakan niya nang mahina ang kamay ko at sinabing, dan, okay ka lang. Medayo pahot ako gusto ko nang imiwi pero hindi pa tayo nakakakain. Kimain ka na hindi ko kaya mauna na ako. Timayo ako at limabas pinakalan niya ako at sinabing mag-isap mina kami. Pero wala na akong gustong marinig pa. Nagmadali akong limabas at simakaing taxi gelat na gelat siya. Pagkasakay ko itinapon ko agad ang bag ko sa tabi at timilo na lang ang haliha ko. Pagkabikas ng pintong kiwarto ko tumakbo ako papunta sa kama at imiyak ng malakas. Ito ang inang beses na nakalit ako ng ganito, sa 20 ilang taon ko, ngayon lang ako imiyak ng ganito. Biglang tuminog ang telepono ko si nanay tumatawag. Sinagot ko yun. Nang marinig niyang pause ang boses ko, nag-alala siya at tinanong ako kung anong nangyari pero itinago ko sa kanya at sinabing nagkasakit lang ako. Paulit-ulit niyang sinabi na kiman ako ng maayos at kung pagod na ako, imiwi na lang ako para alahan niya ako. Nagpaalam ako kay nanay at pinatay ang telepono. Pagkarinig ko samha sinabi niya, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Lahat ng samang loob ko ay limabas. Maal ako ni nanay bakit niya ako kayang isipin ng kanan. Pininasan ko ang haliha ko at nagpasaya na balang araw mapapagsisihan niya ang sinabi niya at magmamakawa siya sa akin para patawarin ko siya. Pagkatapos nangina ako at nakatilok agad. Hindi ko alam kung ano ako katagal nakatilok pero pagising ko mataas na ang araw at nakakasilaw ang sinahang araw na tumama sa mata ko kaya hindi ako komportable. Hinanap ko agad ang telepono ko pero hindi ko ito makita. Nagpapanik na ako nang marinig kong tumitinog ang telepono ko sa sulok. Napunta pala yung duwendal na si Paku kagabi habang natutulog. Pagkakya kong telepono, nakita ko agad ang isang pamilyar na pangalan, ang aron ko. Ito ang pangalang mainhat kong inilan para sa kanaya at naglalaman itong lahat ng pagmamahal ko. Nang makita kong tumatawag siya, hindi ko iyon sinagot dahil hindi pa rin ako mapakali. Kung makikita kami ngayon, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Ayaw ko na minang makisip. Maya-maya, timahal na rin ang pagtinog ng telepono. Tinignan ko yun at nakita kong may 50 missed calls at halos 10 text messages mula sa kanaya. Nagsusuray siya at gusto niya akong makita. Nang tinignan ko ang screen telepono ko, nasaktan ako ng gusto at timilo na naman ang haliha ko. Itinapon ko ang telepono sa kama at nakibat para maligo. Ang bawat patak ng tibak na dimampi sa balat ko ay tila gusto nitong ngehasan ang lahat ng kalangkitan ko. Pagkatapos kong maligo, nakita kong lampas 2:00 ng hapon. Ang kimakalam kong sikmira ay hindi na makatis dahil gutom na ako simula pa kahapon. Nagsut akong yakit at bimawa para bimiling pagkain. Pagkababa ko may nakaparadang kotse doon. Hindi ako maaaring magkamali kotse niya iyon ang itim na kotseng nahatid sa akin araw-araw. Nang makita ko iyon, tinakpan ko ang mukha ko at nagmadaling tumakbo. Habang tumatakbo ako, may himawak ng mahigpit sa kamay ko. Natakot ako at simahaw ng malakas.
Daandaan akong leminghon at nategelan aku nang makita ko ang hengel niyang maka. Siya pala. Nakita niya aku at hinabol niya aku kanina pa. Nachtama ang paninghan namin, tiningnan niya ako nang may pagmamahal at paulit-ulit niyang sinabi na mag-isip muna kami. Alam ko na sa sitwasyon ko. Ngayon, hindi na ako makakatakas pa. Sinabi ko gutom na ako, kimain muna tayo. Anong gusto mong kainin? Gusto kong kimain inihaw na manok. May alam akong masarap na kainan, dadalhin kita doon ha. Tumanga ako at pimayag. Tiwang-tiwa siya at niyakap niya ako ng mahigpit. Habang kinikya niya ang kotse, inayos ko ang buhok ko at kimiha akong lipstick sa bak ko at naglakay ako sa labi ko. Ayaw kong mahmakang gisgisin kapag kasama ko siya. Nang tiningnan ko ang namamaha kong hamata sa salamin, nawa ako sa sarili ko at sinabi ko sa sarili ko na bibili akong itlog para ipantapal doon. Makalipas ang 5 minuto, dumating siya at may dala siyang isang bauhit ng pilang rusas. Nakilat ako at tinanong ko siya, saan galing ang mga bulaklak? Ngumiti lang siya at sinabing, inihanda ko ang mga bulaklak kaninang imaha, alam kong makikita tayo ngayon. Napatawa ako sa sinabi niya. Masaya niyang hinawakan ang kamay ko at sabay kaming pumunta sa kotse. Binuksan niya ang pintong kotse para sa akin at hinalikan niya ako sa pisngi. Naiyaya akong tinakpan ang mukha ko at ang puso ko ay kimakabog ng malakas. Kung ganito siya sa akin, paano ko siya maiwan? Pagkatapos ng ilang sandali, limitaw ang kainan ng inihaw na manok na tienbuo. Bumaba kami sa kotse at pumili kaming bakanting mesa sa sulok para mag-isip. Hindi niya binitawan ang kamay ko para bang natatakot siyang tatakasan ko siya. Pagkatapos namin kimain ng mabiti, nagsalita na siya ng mahinaon, bakit hindi mo sinasagot ang hatawak ko kamakailan? Hindi ako nakatilok kagabi. Pagod ako pag-ibig ko, nakatilok ako agad. Sorry. Alam kong makakalat kapag karinig mo noon, pero iwag mo akong iwasan ng ganito, natatakot ako. Natatakot akong iwan mo ako. Kailangan mo ang oras para pag-isipan ang lahat, gusto mong gawin kahit ano, pero iwag mong kalimitang sakitin ang mga tawag ko. Sige. Tapos na tayong kimain, samahan mo akong bimiling makakamit ha. Matagal na tayong hindi nakakapamili. Tiningnan ko ang hasot ko at naisip kong kailangan ko ng magpalit, kaya pumayag akong sumama sa kanaya. Pumunta kami sa mall at binala niya akong maraming damit, pinong-pino na ang trengkang kotse. Inihatid niya ako sa bahay at hinalikan niya ako bilang palam. Nakdala akong maraming gamit at ang hakilos niyang nakpapakitang pagmamahal ay milang nakpatibok sa peso ko. Pagdating ko sa pintong kwarto ko, biglang tuminog ang telepono ko at nakita kong may nadagdag na 10 milyon sa account ko, kasama ang mensahe mula sa kanaya, ito ang pera para makabili ko ng gamit para makapagpahinga ko. Nanginayang ako at pumapayat ko. Kalian akong bimigay sa kanaya at agad akong sumagot, mao kita. Nakalimitan ko ang nangyari kahapon, wala na akong malala at gusto ko na naman siyang pakasalan. Napakabiti niya sa akin, hindi ko siya kayang lukuin. Pagkatapos kong kumbinsihin si nanay, pimayag na rin siya na magpakasal kami. Hindi ko may paliwanag ang saya niya, nakakapan kami at pinangharap namin ang isang masayang kinabukasan. Magkakaroon kaming isang tiyang basketball, ang mga lalaki ay magiging katilat niya, matangkad at gwapo, at ang mga baba ay magiging maganda katilat ko. Nagpakasal kami noong Hanayo, maganda ang panahon. Ginawa ang kasal sa isang maharang hotel sa Manila at nagbigayang pagbati ang magkabilang pamilya. Noong araw na iyon, nagsut akong isang damit na halos nakakalagang 100 milyon, ito ang pinakabahong disenayo mula sa isang sikat na tindahan dito. Pinuan kong hakimikinang na diamante ang palahitang damit para akong isang prinsesa na nakatayo sa tabing kanayang prinsipe. Dimating ang lahat ng kakaibahan ko sa kolehiyo at piniri akong lahat na marinong akong pimiling asawa at himanga at naksalos sila sa akin. Ang pinakamaraming imiyak noong araw na iyon ay ang hamahalang ko.
Pila ang hamata nila niyakap nila ako at nakbilin silang maraming bahay. Isa lang ang anak nilang baba at magpapakasal po sa malayo kaya sino ang hindi mawa. Mahal na mahal ko ang hamahalang ko pero pinili kong makinig sa peso ko at handa akong iwanan ang bayan ko para sa kanaya. Sa harap ng kaibahan at panayan, namha ko siya na alahan niya ako at puprotektahan sa animang sitwasyon. Kung tatawa ako, tatawa rin siya, kung iyak ako, magiging sandalan niya ako. At kahit hanukahirap ang bihay, mamahalin niya ako at alahan niya ako. Nalia ako at sinabi ko rin ang halang sa peso ko, namham ako na makikinah ako at makikibahahi sa yayo sa lahat ng bahay sa bihay may asawa natin. Hindi ka kailanman malilingkot dahil laki akong nasa tabi mo. Pagkatapos mga sinabi namin, pimalakpak ang lahat at hinalikan niya ako ng masiti. Pagkatapos ang kasal, paminta kami sa natrang para mahunaymuan. Para kaming nakawala sa lahat ng pahot at naklaro kami doon ng hesto. Noong habang yun, ibinigay ko sa kanya ang buong pagkataw ko at nakmalan kami ng hesto. Pagkatapos ng habang yun, mas mahal niya ako at binigyan niya akong 50 million para makabili akong makakamit. Niyakap ko siya at nakpasalamat ako sa Diyos na binigyan niya akong isang napakahandang asawa. Pagkatapos naming magpakasal, lumipat ako sa bahay niya. Bagamat nakatira ako sa bahay ng nanay niya, hindi na ako nairita dahil pinoprotektahan niya ako. Pagpasok namin sa bahay pagkatapos ng aming honeymoon, nakpakita siya ang pagkadismaya at tinignan niya ako at sinabing bakit daw kami imiwi ng habino at hindi ko raw ba alam na isa siya sa bahay. Hindi ako kimibo at imakayat ako sa kwarto. Ayokong sumakit ang ilo ko dahil sa mga sinabi niya. Hindi kimibo si Aaron at si mama siya sa akin. Nang makita niya kaming magkasama, simahap siya, pagkarating mo pa lang, bastos ka na, hindi mo ako sinasahot, mahalang. Ala, bahan mo silang parisa, hiwak mo silang bahan pahkain. Hindi imimik si ala at pimasok siya sa kisina. Pinalamit yan ni ala ang honeymoon saitin, mahalubo at rusas, makang romantiko. Tiningnan ko si Aaron at daan-daan akong limapit sa kanaya at inalis ko ang habituanes ng damit niya. Biniyat niya ako at inilapak niya ako sa kama. Habang nakaalikan kami, biglang may kimatok sa pinto, dumating sa bahay para bimisita, pinapasabi ni Ben na bumaba kayo para magbigay halang. Nakkatinghanan kami at naktawanan at patuloy kaming nakmalan. Bimilong siya sa tainga ko, sobrang swerte ko at napanghasawa kita. Makalipas ang 15 minuto, patuloy pa rin ang pagkatok sa pinto. Nakbihis na kami ni Aaron at sabay kaming bumaba. Nakisap ng masaya sa bahay at nanay at nang makita nila ako, tumahimik sila. Sinabi niya na paminta ako sa kisina para kimihan pritas at patuloy siyang nakipag-isap kay Erika. Kiniha ko ang platong pritas at inilagay ko yun sa mesa at imipo kami ni Aaron. Limabas na paminta sa bahay sa Amerika noong nakarang araw kaya hindi siya nakapinta sa kasal namin kaya bimisita siya ngayon para magbigay ng regalo. Nang makita niya ako, tumawa siya at sinabing, ang haling ni Eden pimiling asawa, mahanda at matalino pa. Salamat po. Ang asawa mo ang magbibigay sa iyong mga anak, magkaroon na kayong anak para masaya sa day. Opo, pagsisikapan po namin magkakaroon po kaming anak ng ngayong taon. Naktawanan sa bahay at nakang masaya ang palahit. Naisip ko na kung magkakaroon akong anak, hindi na siguro ako kamamihan ni nanay. Nakipag-isap sa bahay ng ilang sandali at imiwirin siya akatol may trabaho siya. Nakahanda na ang pagkain na inihanda ni ala sabay kaming kimay ni Aaron at nanay. Tahimik ang palahit kaya hindi ako komportable, hindi ko kayang linikan ang pagkain ko. Hindi timahal si Aaron sa paglalahayang karne sa plato ko at pino ang plato ko. Hindi naksalita si nanay, paminsan-minsan niya akong tinitingnan. May kausap si Aaron tungkol sa trabaho ngayon, imalis din si nanay ng moha kaya nakisa ako sa bahay. Hindi ko pa nakakawang tiklasin ang bahay na ito kaya napakpasahan kung libitin ang bahay.
Ang tatlong palapag na bahay ay itinayo sa isang malawak na lipa na 3 beses na mas malaki kaysa sa bahay namin sa probinsya. Tinisanayo ang bahay sa isang klasik style na bahay sa paningin ko. Ang mga painting sa dingding ay nakakaloka rin dondong malayon. Nang marinig ko ang halaga na sinabi ni Tim Ella, nakilat ako. Ang isang painting ay nakakaloka halos ng isang kotse, hindi ako timahal sa pahanga sa eman na ito. Pakivini aron, may dala siyang isang bauhit ng pilang rusas kasama ang tsaka na gusto ko. Masaya kaming pimasok sa bahay at kinaan namin ang buong tsaka. Masaya akong ngayong araw timawag ako kay nanay para sabihin sa kanaya. Nakbiro ako kay nanay, sana nakpakasal ako ng mas moha. Timawa si nanay at sinabing, bakong kasal pa lang kayo kaya makilay ang biyahe niyo. Alalahanin mo na mohang mabait at sundan mo ang nanay mo ha. Nakatira na ako sa bahay nila, nohang miyembro na rin ako doon, dapat kong mahalin at alahan ang bawat isa, kung may bahay na kaya kong tisan, dapat kong tisan, mas mabiti ng mahparaya para walang halo. Pakarinig ko sa sinabi ni nanay, bemintong hininga ako at sinabi ko na masayado siyang makalima. Hindi ako mainin kung anong nasa isip ko ay sinasabi ko, kung may bahay na hindi ako komportable, ahat kong sasabihin iyon, walang paki kahit sino pa iyon. Dahil mainitan ang iluwang anak niya, nakbilan pa siyang ilang bahay at pinatay ang telepono. Pagkatapos kong makpahinga ng halos isang linggo sa bahay, naksimila akong mainip kaya tinawagan ko si Evangelina. Nakita kami para makkopa at makpamili. Sa lahat ng kaibahan ko sa kolehiyo, sa tuwa ang pinakamalapit sa akin, gusto naming dalawa ang sinang, gusto naming mamili. Mahigit 2 taon na kaming makaibahan, malapit kami sa isa't isa, nakakaintindihan kami. Marami akong nabilin ngayong araw, may dala akong maraming gamit. Pagkababa ko sa kotse, mayroon ng manager na tumulong sa akin sa pagdalan ng mga gamit. Masaya akong pimasok sa bahay at sa kasamang palat, nasa bahay si nanay. Nang makita niya ang makakamit na dala ng manager, nakpakita siya ang pagkadismaya. Pinatawag niya ako sa kwarto para makisap at suminot ako. Nasa ikalawang palapag ang kwarto niya at nasa ikatlong palapag ang kwarto namin. Ito ang inang beses na makasama kami ni nanay, medyo kinakabahan ako. Nang makita niya akong pimasok, naksimila siyang maksalita, pinakasalan kong anak ko para makkonak kayo, hindi para makpakahapay huli kay kasama ang makakaibigan mo at pimili ang makakamit. Nakayon lang ako nakbenta, nanay, pinaksasabihan niyo na ako. Ay naki, naiya ka pa. Kung minsan kang hanawa, kakawin mo ilit, sigurado ka ba na hindi ka na ilit. Nanay, bata pa ako, kailangan ko ring makihalubilo sa makakaibigan ko pimili ang makakamit. Kung gusto mong bimiling gamit, magtrabaho ka na lang para makabili ka, pinahirapan yan ang anak ko, sinasayang mo lang. Hanan ba? Kung kaya niyang kimita, wala namang problema kung ibisin ko yawn. Gusto ko ring mohang mahanda para ipakmalaki niya ako. Akala mo mahanda ka? Marami kang katilat sa labas. Hindi ka man lang kasang handa ni Nina kapitbahay natin. Sa pentong ito, kimilo na ang dugo ko, wala na akong pakialam, at simahaw ako, kung gusto niyo sini, bakit hindi kayo anak ng isa po para ipakasal sa kanaya? Pagkasabi ko noon, tumalikot ako at bumalik ako sa kwarto ko, at patiloy siyang nakmimira sa likod ko. Lalong limala ang relasyon namin ni nanay. Tivang iwi ako, naktatalo silang dalawa, kaya nababala si Aaron. Bimilong siya sa akin, matanda na si nanay, medyo makalima ang pakisip niya, tisan mo na lang siya. Bakit ko siya kailangang tisan kung siya ang mali? Ayaw kong makpakabawa sa matandang iyon. Bakit mo siya sinasabihan ng kanan-an? Simusubra ka na. Hindi ako nakakamali, hindi ako nagsisimilang halo, naksasalita lang ako kung sobra na. Kung maumo ako, maktis ka na lang. Ayaw kong makaway tayong makasawa. Pagkasabi niya noon, niyakap niya ako at dahan-dahan niyang inalis ang damit ko. Mabilis naman kinalimitan ang lahat ng halit at nakmalan kaming dalawa ng masiti.
Dalawang biwan no kaming sumisubok no mahkonak pero wala pa ring nangyayari, sinasabi ni nanay no mahkonak na kami. Ako at si Aaron ay nakalala dahil gusto naming magkaroon ng masayang pamilya. Ngayon dumating si nanay para bisitahin ako. Nang makita ko siya, masaya akong tumakbo para akapin siya at halikan siya sa pisngi. Semila nang makpakasal ako, wala pa akong panahon para bisitahin si nanay at tatay, nagsisisi ako. Pero kamakailan abala si Aaron kaya wala siyang panahon para pumunta, kaya masaya ako na dumating si nanay para bisitahin ako. Tinala ko si nanay para makilala si nanay, naktawanan ang dalawang mahalang. Sinabi ni nanay kay ala na bimili siya ng manok at pato sa palengke para mahandang isang masarap na pahkan para sa akin. Masaya kaming naktawanan ni nanay sa buong pahkan, patiloy siyang naklalahayang karne sa plato ko dahil yun ang pinakagusto ko. Pagkatapos namang kimain, gusto kong ipasal sa nanay pero pinakalan ako ni nanay, sinabi niya na talinghan ko raf siyang magtanim sa hardin. Hindi ko na lang pinansin ang hitsira ko at hinila ako ni nanay sa hardin kasama si nanay. Nang makita ko ang hapinuang bayabas na pinuang bunga, bimait ang loob ko, hindi ko akalain na may hanang hardin sa bahay na ito. Sa dalawang biwan ko dito, hindi pa ako nakakapunta dito, kaya nahilat ako nang makita ko yaon. Hindi ako timahal sa pagpili sa kanaya at ngimiti siya. Ito ang inang beses non ginitian niya ako at nagang masaya ang palagit. Limabas na alam niyang mailig si nanay sa pritas kaya dinala niya kami dito. Ngayon pumunta si Aaron sa para sa trabaho kaya sabay kaming natulog ni nanay. Nakisap kaming dalawa tungkol sa lahat ng bahay. Tinignan ako ni nanay at bimilong, balak niyo bang magkonak? Bakit walang nangyari pagkatapos ng ilang biwan? Ikaw at si Aaron ay madalas magkasama pero wala pa rin. May alam akong manghahamot sa atin na mahalang, gusto mo bang kimiha akong ilang hamot para sa yayo? Dapat may anak kayo para mahang matatak ang pagsasama niyo, huwapo at matalino si Eden, kung hindi mo siya alahan, baka mahanap siya ang iba. Bakit niyo sinasabi yan, nanay? Mahal na mahal ako ni Aaron, hindi niya yan kakawin. Kung may alam ako na makakandang hamot ipadadala ko yaon sa yayo, gusto ko na ring magkaroon ka apo. Nakisap kaming makinahanghang imaha, nang makita kong habino, pinatay ko ang ilawat niyakap ko si nanay para matilog. Nang khamisang ako, wala si nanay, bimaba ako sa bahay para hanapin siya. Sinabi ni nanay na imalis si nanay ng maha, sinabi niya na may sakit si lula at kailangan niyang imiwi ahat. Timawag ako kay nanay para tanungin siya tungkol sa sitwasyon, pero besa ang telepono, nakalala ako, natatakot ako na may nangyari kay nanay. Biti na lang, timawag si nanay at sinabing. Nakaiwi na siya sa bahay, walang nangyari kay lula, nilaknat lang siya at kailangan niya lang iminom hamot, himingi rin siya ang tawad sa akin dahil imalis siya ng biglan. Nang ako siya na bibisitahin niya ako ilit. Nang marinig ko iyon, nakanga ako ng malibak at pimasok ako sa kusina para kimain. Kimakan akong almusal pero lampas alas 10 na hindi na maha. Nang makita ako nitem ala na pimasok sa kusina, binahan niya akong isang bubong mainit na lehaf. Salamat sa masarap na pagluluto nitem ala, tumawa akong 2 kilo, kung may panahon ako, dapat kong pag-aralan ang lasa na ito. Ilang araw pagkatapos, dumating ang hamot na ipinadalang nanay ko. Nang makita ko ang sipot ng hamot sa aking kamay, hindi ko maiwasang mapasimangot. Ang daming hamot na ito ay para sa halos 20 dosis. Sa ganitong paraan, tiyak na ang buo kong katawan ay magiging amoy hamot sino. Napakatapang hamot na ito. Isang lahok pa lang, idinira ko na. Tinawagan ko ang nanay ko para magreklamo, sabi niya, ang mapait na hamot ay nakakahalang sakit, kaya't napilitan akong suminot at inibos ito. Nginit pagkatapos kong inimin ang lahat ng hamot, wala pa ring nangyayari. Nagsimula akong mag-alala kung mayroon ba akong sakit. Ngayon ay imiwi ng maha ang asawa ko, kailangan kong painitin ang aming relasyon.
Nang makita ko siyang dumating sa pintong bahay, tumakbo ako para akapin siya at kinan ang kanayang nachtang kaming mag-asawa at masayang himiti nang hindi napapansin ang isang pares mata na timitingin sa amin na may inggit. Dahil nakikita kong nag-uvertime siya kamakailan, naglito akong isang malaking mangkokong chicken ginseng para sa kanaya. Nakanya ang lahat sa isang ipuan at hindi timahal sa pakpiri sa aking talento sa paglilito. Bihira akong maglito, nahinit kapag naglito ako, walang dida. Sa isip-isip ko palihim akong napanghiti ng may kasihan. Mahal. Upo mahal kong asawa. Bikas magstay ka sabay kasama ako Nalilingkot ako. Gusto mo bang magpatingin tayo sa doktor? Ilang biwan na tayong kasal pero hindi pa tayo nakakanak alala ako. Sige, ayusin ko ang aking trabaho at magpatingin tayong mag-asawa. Nasasaktan ako kapag nakikita kitang nakalalang kanayan. Mahal na mahal kita. Kinabukasan nagbenta kaming asawa ko sa ospital para sa mga baba. Sinabing doktor na makikiya ang resulta pagkatapos ng 2 linggo. Pagkatapos ng check-up, dinala niya ako para kimain at mamili. Para kaming nachtedate ilit. Pagkatapos ng 2 linggo, abala ang asawa ko sa trabaho, kaya't nakisa akong pumunta sa doktor. Pagpasok ko sa silid, nakita kong mukhang malungkot ang doktor. Limapit ako at imipo. Sabing doktor, Sunday, mahanda ka ang iyong sarili para sa resulta. Sige po. Kalmado naman ako sa pagkakataong ito. Sabing doktor, hano na katahal kayong kasal. Halos 5 biwan na po. Bago kayo ikasal, nakpa-check-up na ba kayo? Hindi po, doktor. Pareho po kaming malisok kaya't hindi kami nakpa-check-up. Ito ay isang karaniwang pagkakamali sa mga magkasintahan na nakmamalan at hindi nakbibigay pansin sa kanilang reproduktife health. Alam mo ba na bach ang iyong asawa? Ano pong sinasabi ninyo? Bach po. Ang asawa ko ay matangkat at malakas, paano siya magiging bach? Ang panlabas na anayo ay hindi nanghangailangan anumang pagdating sa bahay na iyon. Ang daming damit niyong asawa ay napakakanti. Napakahirap para sa yayo na magbentes. Sana ay makisip kang mabiti. Kung mahal mo ang iyong asawa, maaari kang makampon bata ipang mohang mas masaya ang iyong pamilya. Ako. Pakibigay sa akin ang numero niyong asawa. Kailangan kong makipag-isap sa kanaya tungkol sa ilang habakay. Sabihin niyo na lang po sa akin, doktor. Abala ang asawa ko sa trabaho, wala siyang oras. Kung ngayon imiwi ka na at magpahinga. Kapag naging okay ka na bimalik ka sa akin. Namimitla ka masyado kaya't hindi ako nanghangkas na sabihin po. Sige po, salamat doktor. Limabas ako sa silid at hindi makatayo. Nangina ang aking hatiut. Nakita akong mkhanas at tinilinghan akong tumayo at binahan akong isang basong tibak. Ininom ko ito ng tuloy-tuloy at imipo sa isang ipuan sa tabi. Imipo ako ruwan ng matahal. Ang ospital ay palahing pinong-pinong mga tao at ang mga tao ay naglalakat ng pabalik-balik. Mayroon bang nakapansin sa isang baba na nakupo ruwan na tulala? May 13:00 habi na nang makiwi ako. Ito ang inang pagkakataon na imiwi ako ng ganito kaha. Ako ay pasaray-saray na naglalakat. May biglang himawak sa akin, nahilat ako at itinilak siya. Nang tumingin ako, nakita kong ang katiwala pa lang bahay namin. Nagpasalamat ako sa kanaya at inalis ang kanayang kamay, ngunit ngayon ay kakaiba siya. Inalalayan niya akong imipo sa ipuan at hindi ako pinapasok sa bahay. Pahot na ako kaya't hindi ko na lang pinansin at naghintay kung ano ang gagawin niya. May kiniya siya at nang bumalik siya, may dala siyang gatas at tinapay. Ang gatas na ito ay ang paborito kong inimin. Paano niya nalaman? O baka nakataon lang. Limapit siya at nagsalita, nakita kong pahot na pahot kayo, kaya't kimiha akong gatas at tinapay para sa inayo. Salamat. Makakapang bata, ano ang panghalan mo?
Ilang taon kana. Aku puai 25 taon gelang. Pareo pala tayong edat. Iwag mo na akong tawaging madam tsinday na lang. Hende po pwede. Baka marinig ni madam at matanghal ako sa trabaho. Takot ka ba sa aking motor in laf? Ken walang tao tawagin mo akong sinday Hindi ako makakalit. Magkasing edat tayo. Ken madam ang itatawag mo sa akin baka mamatay ako ng moha. Napakaganda ni madam. Tweede ko bang tawagin sa madam na sinday? Sige. Anon ga ilit ang panghalan mo? Ako si Evelyn. Evelyn, napakagandang panghalan. Taman ha. Nakakatiwa naman. Pinalitan kong trabaho ni tatay mo. Bata pa lang ako nagtatrabaho para sa pamilya na ito, simula bata pa ako, natilanghan na kaming anak nitong pamilyang ito. Bata ka pa pala at nagang katiwala ka ng bahay na ito. Ang haling mo. Si mama ako sa tatay ko dito noong bata pa ako. Matanda na ang tatay ko, kaya ako ang pimalit sa kanaya. Malaki ang naitilong pamilya niyo sa pamilya ko. May pamilya ka na ba? Tweede ka ng magsimilang pamilya. Ay asawa at anak. Wala pa sa isip ko. Abala pa akong kimita ang pera para ipakawa ang buhay mahamahalang ko. Sabi kun kaiwag mo na akong tawaging madam tsinday na lang. Tsinday, napakagandang panghalan. Sabin nila. Si Lolo ang nagbigay sa aking panghalan na ito pero patay na siya. Iwag ka ng malungkot Nandito naman si Evelyn para sa iyo. Kung may problema ka, sabihin mo lang sa akin. Dahil magkasing edad kami ni Evelyn, madali kaming nakaintindihan. Nakita ko ang cellphone ng asawa ko, sinahot ko kahat at pimasok sa bahay. Nakupo ang asawa ko sa ipuan at hindi mapakali. Nang makita niya ako, tumakbo siya at hinawakan ang aking kamay. Nakakalian siyang nagtanong, saan ka nagpunta? Anong ginawa mo? Bakit ka imiwinang ganito ka? Nakakalian kong sinabi na nakipagkita ako kay Evelyn. Nalilungkot daw siya ngayon at nalasing, kaya kailangan kong manatili at alahan siya. Nang marinig niya ito, kampante na siya at sinabi na magpunta ako sa silid at maligo para makapagpahinga. Itinago ko ang tungkol sa pagpunta ko sa doktor dahil hindi pa ako handa na sabihin sa asawa ko. Pagod na ako ngayon kaya't pagkaiga ko sa kama nakatilog kahat ako. Niyakap akong asawa ko at nakatilog din pagkagising ko imalis na kahat ang asawa ko para magtrabaho. Naglalakat-lakat ako sa hardin nang makita ko si Evelyn. Ngayon ko lang napansin nang mabiti si Evelyn. Makase.